What's up mga Choy? It's me Sheilla again and welcome back to my YouTube channel! So for today's video mga Choy, gusto ko lang ibahagi sa inyo kung paano ako na-monetize. I'm so very happy mga Choy. Hindi pa ako one day na-approve na agad ako. Oh my God! Thank you so much! Thank you so much sa itaas, and then thank you so much for those people na nag-play sa akin, no? Kung ikaw ay gusto mo ring mapadaling monetize, please keep on watching. Ang video na ito ay para sa'yo! Ayun mga Choy, meron na naman tayong panibagong vlog! At bigyan ko po kayo ng tips and tricks kung paano mapadali mamonetize yung channel mo. So, bago pala ako naligo guys, kitang-kita nyo naman, wala pa akong supply, so gusto ko lang i-share. Umpisahan na natin, no? Ako pong i-share, ibahagi sa inyo kung paano ko po na reach yung 1,000 bananas ko. Actually, 2 years na ako sa YouTube, pero inactive ako sa YouTube. Kaya ngayon lang ako nang monetize. Kasi nandun po ako sa Dumingag, kaya hinahinang signal doon, kaya hindi ako nakapag-upload, hindi ako yun ang nangyari, na inactive ako, nahuli ako sa mga kabatch ko na namuni na sila. Manood yung paano po ma-reach yung 1,000 subscriber. Basta description box ko, yung video ko na ginawa ko kung paano ko po na-reach yung 1,000 bananas within 3 weeks lang. Nandun po ang trick. So, for today's video guys, umpisahan ko na kung paano ko po na-reach o paano ko na-monetize agad yung isang account. Sa YouTube, meron pong dalawang requirements. 4,000 public watch hours at saka 1,000 subscriber. Kung hindi nyo pa nakuha yung dalawang requirements na yan within 1 year, hindi po kayo ma-back to zero o mabawasan na subscriber or mabawasan ng public watch hours. Kasi naka-experience po ako niyan. As in, ako po naka-experience ng ganyan. 1 year na ako, hindi pa ako na-monetize, pero na-reach ko na yung 1,000 subscriber ko, pero hindi ko pa na-reach yung 4,000 public watch hours ko. So, tiwala po kayo sa video na ito kasi experience ko yan talaga na within 1 year ako na na-monetize. Nabawasan lang po ako ng WH. Yung ano lang po yun, yung unang upload ko po, yun po ang nabawasan. Number 1 tricks is upload quality content. Yun po. Yung nakarelate, yung makaka-relate yung mga tao, yung relevant ng nakakarami, at saka informative at entertaining at the same time. Number 2 tips and tricks is avoid sub to sub. Yes, number 1 ako galing doon sa sub to sub na yan. Kung gusto po natin ma-reach yung 1K natin, avoid sub to sub po tayo. Kasi kung totoo po, viewers yung mga subscriber mo, manonood at mag-subscribe po sila sa'yo. Kasi kung mag-sub to sub po tayo, meron po tayong maraming subscriber, pero useless naman kasi hindi naman sila manonood kasi nag-sub to sub nga tayo. Diyan din ako galing, naka-experience ako niyan. Pero na-realize ko na hindi ko na din dapat mag-avoid na din ako sa sub to sub na yan kasi useless naman yung mga subscriber ko pero hindi naman sila mag-watch sa aking mga bagong upload. So, avoid sub to sub tayo ha. Number 3 tips and tricks, avoid quality content. Kasi yung videos na galing sa YouTube, tapos dinownload mo, tapos in-upload mo sa channel mo, wag na wag mong gawin yon. Kasi pwede kang alisin ni algorithm or ni YouTube kasi bawal na bawal po yan. Meron ka pong magkaroon ka po ng copyright strike sa iyong account. Baka baban po yung account. Baka mawala na po yung account mo kasi nag-reuse content ka. Kaya wag na wag mong gawin yun ha. Kung meron ka namang i-download tapos in-upload sa channel mo, delete mo na kaagad yun para hindi na magkakagulo sa goal mong mamonetize. Okay? And meron kasi si YouTube na copyright claim at copyright strike. Yung copyright claim, hindi naman siya makaapekto sa channel mo.
Kasi kapag once na monetize ka na, gusto lang po yung owner na makipagbahagi sa iyong sweldo. Pero kapag copyright strike guys, kapag 3 copyright strike mga kachoy, nako, ban na po yung account mo. Mawawala na po yung account mo. Kaya wag na wag niyo pong gagawin yan ha. Kapag mag-reuse content kayo, kaya ugaliin nyo na lang na mag-upload kayo ng sarili nyong video. Okay? Actually mga kachoy at chay, meron akong 4 na CPR. 4 na copyright claim. Pakita ko sa inyo ha, ito. Yan, meron akong 4 na CPR. Pero, na-monetize ako. Kasi copyright claim, hindi po yan naka-apekto sa channel mo. That's it for today's guys. Yun lang po ang ibabahagi ko po sa paano ako na-monetize. Within 12 hours lang ata yun or hindi nakaabot ng 24 hours. Pero gusto ko lang pong magpapasalamat. Gusto ko pong mag-shoutout ha. Wait lang ha, isa-shoutout ko po yung mga, before ako mag-outro, isa-shoutout ko po yung mga taong tumutulong sa akin. Yung walang sawang pag-play sa aking video. Maraming salamat those people na mini-mention ko dito. Hindi ko man lahat na-mention yung mga tao dito. At least nabanggit ko yung mga ka-team ha. Magpasalamat po ako sa Team Charity, Joey Lacuatsero, Team Colets, YouTube International, at sa mga tao namang si Tatay Charity, Teacher Aida Channel, Joey Lacuatsero, Duna Divine Boss Cairo, Michael TV Channel, Grain Channel, Simply Mads Channel, Diane Forelio, M. Sweden, Marlins Project, E-Jog, Curious Vlog, Mami Oshi, Iyayuhan, Kusina ni Kapitana, Lazy Estevez, at si Manay Aron. Those people guys, grabe silang tumutulak sa akin. Personal na tulak po talaga. Nagpapasalamat po ako sa kanila kasi kung hindi sa kanila, hindi po ako na-monetize ngayon. Last tip and tricks po para mapadali agad makuha nyo yung WH nyo or public 4,000 watch hours. Makipag-watch to watch kayo. For example ha, ako, tapos ikaw. Gusto kitang i-play ng 10 hours. Tapos ikaw, i-play mo din ako ng 10 hours. Parang playback. Yun po din ang rason kung bakit po ako na-monetize, na-reach agad yung 4,000 public watch hour ko. Kaya nagpapasalamat din ako kasi meron ding personal tulak sa akin. Kaya hindi ko man na-mention lahat yung mga taong yun, pero gusto ko po magpapasalamat kasi dahil sa kanila, na-monetize po yung channel ko. Thank you so much po ha. Thank you very much. And that's it for today's vlog. And if you enjoy this video, don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para naman updated ka sa aking susunod na vlog. Nagmamahal, Sheilla Mae Official. Bye for now. Mwah!